Ito ako ngayon sa may health center ng Barangay Barakbak. Humingi po ako ng medical certificate para maipasa doon sa SSS. Ito na. Ito na yung madami yung Dok, salamat Dok ha. Sige po. Ito na yung medical certificate ko. Yan. May silyo yan. Ito ay ipapasa ko sa opisina namin. Ito. Ano. Okay. Yan yung ano. Na, pakilagay nga dyan mas ano ma. Saan kayo kumukuha ng kapal mo ka? Sa batok? Tama ko si mama. Kaya para ito sa siklib ko. Idris is ano. Pero okay lang. Sige na. Mamaya uli magtanong.